sabihin ng IATF. My God! Wait lang. Para na ATF. Interview. Interaction. Ano ba? Paano? Hello guys! Welcome to my vlog of Miss Confidentiality and don't forget to subscribe! So now, umpisan ko na natin ang ating mukbang challenge. So ngayon, kakain muna ako ng ating hinandang pansit canton. Masarap ha? Wait lang guys ha. Nauhaw ako. Masyado siyang maanghang. So ngayon, yung mga co-vlogger ko, may hindi na silang question para sa akin. So, bubunot ako dito ni isa-isa. So, ano kayo yung mga nasa loob nito? Natatakot ako guys. Ano ba to? Joke? Prank? My God. Ngayon, yung first question na mabubunot ko, hindi ko alam kung ano to. Okay. Ayun dito, may nakasulat dito. Ano ang maipapayo mo sa mahal sa buhay mo para maiwasan ang pagkahawa ng COVID-19? So, yung maipapayo ko lang sa aking mahal o aking kamag-anak pwede ba? Huwag na kayong lumabas. Ang kulit nyo Yun lang. Oh, what's your full name and age? My name is Senor Eduardo and aka Miss Confidentiality. At Imon na lang kung ituring nyo, pero pas kilala ko dito sa amin na Imon. Pero don't forget to click and follow me in my account, Miss Confidentiality in YouTube. Ano po ako sa so waray po ang aming language, so mas ako pag nagtatagalog kasi ayoko ng hindi ako nakakapag waray pag nag-explain. So, bisa talaga ako sa Tagalog. So, pasensya na po. What's your shoe size? Oh my God! Dahil sa tanong ito, bibili niya ako ng sapatos. Yes! Mama, yes! My God! Pero hindi ko alam kung anong shoe na size ng sapatos ng paa ko. Pero I think it's 41. Parang hindi ako nagkakamali. O 41. Gusto niya akong bilan? Oye, di nga. Hintay ako ha. Sige. Sunod. Okay, thank you. So na, nagugutom ulit ako. Kailangan ko kumain. Kailangan mo palakas. Parang hindi lumapit sa akin. So, balita ko, yung sakit ng COVID-19, hindi siya dumadapo pag masyadong mainit, di ba? Masyadong mainit na yung ulo ko. So, kailangan ko nang bilisan. Ay, joke lang. Gusto ko pang enjoy. Gusto ko enjoy na tong araw na to kasi alam ko na nanonood kayo at lalo na hindi ko alam na nanonood pala yung special someone ko at hindi ko alam. Sana all. Mapasasana all na lang talaga. So, nabubunot ulit ako ha. Ano kaya? Ito. What was your favorite holiday and why? Okay, my favorite holiday is Christmas. So why Christmas? Because Christmas is there are a lot of people are giving and loving to each other that day or that holiday. Yun lang yung mga advice ko sa kanila at yung mga advice ko sa sarili ko. Mas nag-enjoy ako sa holiday. Marami tayong holiday pa, pero yung gusto kong holiday yung Christmas talaga, yung December 25. Yun lang. Kasi yung pinaka-importanting araw na nangyari sa buhay ko. At yung magiging buhay ko rin. Okay. Sa buhay ngayon, mahirap talagang mag-isa. Kaya itong merienda kong to, niluto ko to ng mag-isa. Kaya wala akong magagawa. Ito po ay galing sa mga fans ko, itong mga question na to. So,
What's your favorite animal? Okay, my favorite animal is... Parang katabi ko yung kanina. My favorite animal is... dog. Why dog? Because dog is always here for you to guide anywhere. Kung saan ka pumunta. Ano ba yan? Pinapahirapan pa ako eh. Dog. Yun na. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya yung ang. Ito. Favorite non-alcoholic drink? Oh my God, simple question. My favorite non-alcoholic drink is water. Why water? Because sa panahon ngayon, kailangan natin maraming uminom na tubig kasi lalong lumalaganap ang sakit na COVID-19. So, we need to more exercise and drinking a lot of water. 8 glass of one day. 8 glass of one day. Okay na ba? Okay. Okay, siya na. What songs do you love the most? And sample. Ano ba yan? Wala na akong... Ang gusto ko lang, at yung paborito kong kanta, yung nag-iisang kanta na paborito ko sa lahat, yung Bukas na Lang Kita Mamahalin, yung dating kinover ko nung unang nung umpisa ng pag-vlog ko. So, now, nagre-request daw na sample. So, sample. Bukas na lang kita, bukas na lang kang mamahalin. Okay na? Okay na. Sunod. What is your stand about the hulu-sulu bombing? About the hulu-sulu bombing. According to our Republic Act, oh my God. Mga kailan lang, napanood ko to sa news na may isang kababayan akong nadamay doon sa hulu-sulu sa ganitong trahedya na nangyari. Ito po ay taga Samar. So, condolence po sa pamilyang nawalan or ano pa. So, sa ginawa mong to, papatunayan na tunay na bayani ka talaga. So, para sa inyong pamilya, condolence po. Maraming salamat. So, ulit, condolence. Okay, sunod. Yung sunod na katanungan na hinandas ng mga co-vlogger ko ay, do you want children? Yes, I want children, but someday, somehow, I got it. Yes, I want children, but someday, somehow, I got it. Thank you. Ano ang masasabi mo tungkol sa COVID-19 ngayon? So, ang masasabi ko lang po sa isyong na ito ay lalong lumalaganap at lalong paparami ang kaso ng COVID-19. So, nahihirapan na po ang ating Pangulong Duterte para pugsain ito. Kaya yung susi natin ay tayong mga madam people, tayong mga tao, kailangan natin sumunod. Kasi yun lang yung susi para maiwasan natin ang paglaganap ng COVID-19. Yun lang. So, sumunod na lang po tayo para wala na pong issue na mangyari pa. So, kung ako sa inyo yung nanonood ngayon, sumunod na lang kayo. Huwag yung puro tigas ng ulo, tigas ng katawan, o tigas ng ano pa ba niyang bagay na yan. Basta sumunod na lang po kayo para bumalik na po sa normal. Ano ang ibig sabihin ng IATF? My God! Wait lang. Parang napanood ko sa balita. IATF.
and interview and interaction. Ano ba? Paano? And intercommunication. Hindi ko talaga alam yan. And evaluation, authority. Ito na ba? Hindi. Ewan, ang bawat na maaram. Ewan ko. Agency. Okay, yun na. Correct. Interagency. Tax. Hindi. Tax. Ano ba? Interagency task. Fame. Ano ba? Hindi ko alam. Interagency task. Palet. Hindi ko talaga alam. Interagency task. Ano? Force? Yun na ba? Force? Ano na yan? Interagency task force yan. Hindi na po ako rin. So, salamat ha. So, hindi lang kayo. Ano ang estado ng puso mo? Ano ang estado ng puso mo? Ngayon, ang estado ng puso ko ngayon yung higa na lang. Yung nagmumukmuk sa sulok, yung gusto ko na magpakamatay. Pero hindi ko kaya yun Kasi marami pa akong mahal sa buhay. Hindi lang yung puro ewan mo na. Alam ko na yun Basta. Pero alam niyo ba, yung estado ko ngayon walang nagmamahal. Yung walang pumapansin sa akin, pero kinakaya ko. So, may natitira na pong isang kasagutan. Yung pala, sorry, masyado po akong nahihilo. Sunod. Ano ang ibig sabihin ng LSI? Okay, alam ko to. Napanood ko to sa TV. Kailan lang. Kahapon yata yun. So, okay, LSI. Lugar? Hindi. Ano ba? Luma? Hindi talaga. Ano ba? Lungib? Location? Hindi pa rin. Ano ba? LSI, gumana. Luka-luka? Ako, luka-luka? Hindi! Locality? Oh, ay wala ba na? Locally? Locally station? Hindi! Locally Stronot? Ano ba? Locally stranded. Yun ba? Locally stranded and independence? Indicate? Hindi. Ano ba? Locally stranded ano ba? Individual? Ngayon. Okay, maraming salamat po sa inyong panunood sa aking channel. So, I hope na hindi nyo ako makakalimutan. And don't forget to click and follow my official account, Miss Confidentiality. And for more videos, and click to subscribe. See you next time. See you soon. Bye-bye. Love you.